Garlic beef pepper is jumbo with egg. Careful na lang sa teacher. Mix all together lang evenly. Special margarine sa rice. Then yung sauce po natin, honey brown sweet. And then ito po yung salty garlic soy. Sure to mix nyo lang yan. Thank you po. Kaming na po yung sauce nga. Sarapan siya naman. Thank you. Salmon and chicken po. Hati po yan. Spread nyo na lang po yung margarine na nasa ibabaw. And then turn over nyo po para mas maluto. Then cook the vegetable. Meron po tayo dito ang sauce. Honey brown, sweet, and garlic soy sauce. Salty po. Thank you sir. Thank you. Mga ka-Thart, so for today we're here in Pepper Lunch SM Megamall branch, and what we ordered for today is ang kanilang chicken and salmon combo, and then ang Thart ko, ang in-order naman ay ang jumbo beef garlic pepper lunch, and we also ordered a kani salad. See this fresh salad nila with special dressing, and may special bits ng mga crab sticks, and may noodles pa ata ito no? Oo nga. So, tikman natin. Yes. Sarap siya. Sweet, tangy, and fresh taste. And let's hear it from our Thart kung ano masasabi niya. So, ano masasabi mo sa kanisa? So mga ka-Thart, time na sa ating food review dito sa Pepper Lunch. Recently opened dito sa SM Megamall branch nila. So for today, yung ating in-order na jumbo beef garlic pepper lunch para sa Thart ko, and yung in-order ko na salmon and chicken combo, plus ang ating kani salad na in-order, napakasarap naman. Sulit naman. Siguro yung sa iba sasabihin nila baka mahal, pero sa serving makikita naman ninyo napaka sulit naman ng kanilang serving portions. Pagdating sa service, napakagaling din naman nila. Nakita naman ninyo kung paano mag-serve sila kuya, how they explain before they serve the food to you, and also sinasabi nila kung ano yung food na in-order ninyo, so you're sure na tama ang sinaserve sa inyo. And pati ang kanilang condiments, kanilang pinapaliwanag na mabuti. And pagdating sa ambience, napaka-ayos at napakaganda ng ambience nila dito sa SM namin. And to top it all, kung sulit nga ba overall, 5 stars ang ating ibibigay para sa Pepper Lunch SM namin. So, if you're a fond of sizzling or for Japanese teppanyaki, ito yung kanilang version na personalized sizzling plate ay isa-serve nila ang inyong order. Very fresh, very good ang kanilang mga ingredients na sinaserve, and kita naman yung sulit naman sa akin. So, I hope you enjoy for today's vlog, and see you next on sa ating mga future videos. And don't forget to click the subscribe button
And like and comment and share. And don't forget also to click the notification bell para ma-inform kayo kung may parating tayong mga bagong videos. And expect more from your Daddy Thart. So, take care. Bye!